Pagkatapos ang maraming taon pamimihay sa siyudad, nagtasasaon ang aming pamilya na bumalik sa aming probinsya para bisitahin si lolo. Ang probinsya ay isang tahimik at payapang lugar, malayo sa ingay at pagmamadaling lungsod. Sa pagdating namin, ramdam agad ang kakaibang hangin, hindi lamang dahil sa sariwang simuing hangin, kundi dahil na rin sa limang kwento at alaala na nakapaligid sa aming bahay ni lolo. Ang bahay ni lolo ay isang tradisyonal na kibo na gawa sa kahoy at nipa, isang tipikal na bahay sa probinsya na naglalaman mga alaala ng aming pamilya. Ang paligid ay pinung mangga at niyog, mga tanim na gulay sa bakiran, at mga manok na malayang naglalakat. Napakasimpleng bihay dito nginit pinung kasiyahan at kapayapaan. Habang papalapit kami sa bahay, nakita namin si lolo na abala sa paghahandang mga gamit para sa isang espesyal na pagtitipon, ang kanilang tradisyonal na kainiman. Masaya siyang nag-anayayan mga kapitbahay at mga kamag-anak ipang magsalo-salo. Nakita ko kung paano niya pinapahalagaan ang mga ganitong pagtitipon dahil dito nakakaroon pagkakataon ang mga tao na magkiwintihan at magbahaging mga kwento tungkol sa kanilang bihay at mga paniniwala. Habang inti-inting dumarating ang mga bisita, nakakaroon kakaibang atmosfera. Ang mga matatanda ay nagdadalan mga kwentong, mga alamat at mga paniniwala na minanapo nila mula sa kanilang mga ninino. Ang mga bata naman ay nakikinig ng mindgat pinung pagkamusisa. Sa kabilang kasiyahan, may bahit ng hiwaga sa paligid, mga kwentong mga nilalang na hindi natin nakikita nginit ramdam ang presensya. Sa inang gabing aming pagdating, napansin namin ang mga kakaibang tinog mula sa kagubatan malapit sa bahay. May mga hining mga hayop at tila may mga anino na gumagalap sa gilid ng mga peno. Hindi ito karaniwang mga tinog ng kalikasan, kaya't naging isap-isapan ito sa amin. Si lolo bagamat tahimik ay tila may malalim na inisip habang nakatingin sa dilim gabi. Habang lumilipas ang gabi, inti-inting nararamdaman namin ang kakaibang enerhiya sa paligid. Ito ang similang aming paglalakbay sa isang kwento na pinuwing misteryo, tradisyon at pagsubok sa aming pananampalataya at tapang. Sa probinsya ni lolo, ang kainiman ay isang napakalakang okasyon na pinakaandon ng buong komunidad. Ito ay hindi lamang basta salu-saluang pagkain at inimin, kundi isang paraan ipang mapalalim ang samahan, mapanatili ang kultura, at may pasa ang mga kwento mula sa matatanda patungo sa mga kabataan. Sa gabing kainiman, inti-inting nagtipon-tipon ang mga tao sa bakiran ni lolo. May mga lamesa na may mga pinggan masasarap na litong bahay, inang na kanin, inihaf na isda, litong gulay, at iba pang mga pagkaing probinsya na masarap at pinung alala. Kasabay nito ay ang mga tradisyonal na iniming gawa sa tip at mga humamada na alak na dala-dalan mga kapitbahay. Ang mga tao ay nagsimula ng magkwentihan habang inti-inting lumalalim ang gabi. May mga kwento tungkol sa kanilang kabataan, sa mga pagsubok na nalampasan, at mga aral na kanilang natutinan. Ang mga matatanda ay nagsilbing mga tagapagturo, habang ang mga kabataan naman ay masigasig na nakikinig ipang manawan ang kahalagahan ng kanilang pinagmulan. Ngunit higit sa mga karaniwang kwento, dito rin nagsisimula ang mga alamat at paniniwala tungkol sa mga kakaibang nilalang sa probinsya, mga kwento tungkol sa mga aswang, mga espiritu, at iba pang nilalang na matagal ng bahaging kanilang kultura at paniniwala. Ang bawat kwento ay may aral at babala, isang paraan ipang mapanatili ang respeto sa kalikasan at mga nakarang henerasyon. Habang imainom, ang samahan ay lalong tumitibay. Nakakaroon ng halakakan, tawanan, at minsan ay makapag-alinlangan. Ang kainiman ay nagiging isang espasyo kung saan ang mga tao ay nagiging bigas sa isa't isa, nagpapakita ang kanilang tinay na damdamin at nagbibigas ng mga peso. Ngunit sa kabilang kasiyahan, may mga sandali na biglang lumalamig ang paligid at tila may mga mata na nakamasid sa bawat kilos. Ang hangin ay nagiging mas malamig at tahimik na parang may mga lihim na nakakabli sa dilim. Ang mga matatanda ay minsan ay tinitingnan ang paligid ng may pag-alala at ang mga bata ay nagkakanwaring hindi nakarinig ng mga anino na naglalakat malapit sa kanila.
Ang kainiman ni lolo ay hindi lang simpleng pagtitipon. Ito ay isang pagtitipon tradisyon, kultura, at makakwento na nagbibigay-bigay sa bawat miyembrong kanilang komunidad. Sa bawat takay at kwento, lumalalim ang pagkakaintindihan at paghalang sa isa't isa. Sa habang yun, hindi namin alam na ang kasiyahan ay magiging similang isang sirayan makakaibang pangyayari na susubok sa aming pananampalataya, tapang at pagkakaisa. Matapos ang masayang kainiman sa probinsya ni Lolo, inti-inting nagsimilang maramdaman ng lahat na may kakaibang nangyayari sa paligid. Hindi ito agad napapansin sa simila, ngunit may maliit na palatandaan na inti-inting nakapapakitang kakaibang enerhiya at tensyon sa lugar. Sa mga minut na hobby, napansin namin ang kakaibang tinok na hindi karaniwan sa kalikasan. May hini na tila himahalik sa malamig na hangin, ayabak na parang madaling limalakat, at anino na dimadaan sa khilitang bahay ni Lolo na hindi namin makita ng malinaw. Ang ilaw sa paligid ay minsang kimikislap at nawawala ng bigla na nagpapalakas ng takot sa amin lalo na sa mga bata. Si Lolo bagamat tahimik at matanda na ay nagsimilang magpakitang pag-alala. Hindi niya ito binanggit agad sa amin, ngunit naramdaman namin ang kanayang pagbabago sa kilos, tila palaging nakatingin siya sa malayo, nagmimini-mini, at minsang nagsasalita sa sarili. May mga pagkakataon na napansin namin siyang naglalakad sa paligid ng bahay ng walang ganong dahilan at palaging may dalang kris o bawang bilang proteksyon. Sa isa sa mga hobby, habang kami ay nakahanda na matilog, may narinig kami na mahinang yak mula sa khilitang kakibatan. Lumabas kaming bahay ipang tingnan, ngunit wala kaming nakita. Ang yak ay tila mula sa isang bata, ngunit walang animang bakas ng tao sa paligid. Ang matatanda sa barayo ay nagsimilang mag-isip tungkol sa mga babala na kanilang natatanggap mula po noong kaninino na may kanila lang na naklalakativang hobby na hanap ng kanilang mga biktima. Ang hayop sa paligid ay nagiging balisa rin. Napansin namin na ang manok ay hindi kimakain at madalas pumipiyok ng tuloy-tuloy na isang senyales na may panganib na paparating. Ang aso ay nagiging maingay sa hobby na parang nakikipag-away sa isang hindi nakikitang kalaban. Sa kabilang mga palatandang ito, pinipilit naming panatilihin ang normal na pamimihay. Ngunit bawat hobby ay nakdadalang panibagong takot at tanong, ano ba talaga ang nangyayari sa probinsya ni Lolo? Mayroon ba talagang nilalang na gumahala sa dilim? At kung paano kami harapin ito? Ang inang palatandang ito ay nagsilbing babala na hindi namin dapat ipagsawalang bahala ang alamat at kwento ng aming kaninino. Sa kabilang takot, nagsimula kaming mahanda, hindi lamang para sa isang panibagong kainiman kundi para sa isang laban na susubok sa aming tapang at pananampalataya. Sa mga pinakaimportanteng bahaging aming kainiman ay ang kwento ni Lolo tungkol sa mga aswang, ang nilalang na matagal ng bahaging alamat at paniniwala sa aming probinsya. Sa bawat hobby, habang iminom at nakikwentuhan, pinapakinggan namin ang kwentong ito ng buong puso, kahit na may halong takot at pagkamanga. Ayon kay Lolo, ang aswang ay isang nilalang na kayang makbahong anayo, maaaring tao sa araw ngunit nagiging isang mabagsik na nilalang sa hobby. Kilala sila sa panghiling mga inosenteng tao, lalo na ang mga bata at bintis, ipang kainan o hawang kanilang alipin. Sa probinsya, maraming mga kwento ang imikot tungkol sa mga insidenten mga aswang na nakdadalang lahim sa mga barayo. Ipinaliwanag ni Lolo na ang aswang ay may iba't ibang anayo at kakayahan. May mga aswang na nagiging ibon, paniki, aso o kahit anong hayop na madali nilang may papalit ipang makalisot sa mga tao. Sila ay mapanlinlang at madalas nakatatago sa dilim hobby ipang hindi makita. May mga panahon din na sila ay lumalabas tivang hobbying kainiman na hanap ng kanilang biktima. May mga ritual at panalangin na ipinapasan mga matatanda ipang maprotektahan ang sarili laban sa aswang. Kabilang dito ang paglalakaying bawang sa paligid ng bahay, pagsasinuhong apoh o asin sa mga salokong tahanan, at pagtadalan kris o rosaryo bilang pananghalang. Ipinakpabawal din ang paglabas sa hobby lalo na sa mga lugar na madilim at liblib.
Selolo ay nakbahagirin isang kwento tungkol sa kanayang kabataan kung saan nakita niya ang isang aswang na naglalakat sa gilid ng kanilang bahay. Ikiniwento niya kung paano siya at ang kanayang pamilya ay gumamit ng mga tradisyonal na paraan upang mapalayas ang nilalang. Ang kanayang kwento ay pinuno ng takot na hinit nagbibigay din pag-asa na may mga paraan upang labanan ang kadiliman. Ang kwento ni Lolo ay hindi lamang nakatun sa takot, kundi sa kaalahan, pagkakaisa, pananalig at pagkalangsam sa tradisyon. Ang aswang sa aming kwento ay simbolo ng pagsubok na kailangang harapin ng bawat isa, at ang laban sa kanila ay laban din ng buong komunidad para sa kapayapaan at kaligtasan. Sa bawat habing kainiman, ang kwentong ito ay naging paalala na ang alamat at paniniwala ay may lalim na hindi basta-basta matatanghal. Sila ay bahaging aming kultura at pagkakakilanlan na nagbibigay aral sa bawat henerasyon. Sang gabi ilang araw matapos ang aming inang kainiman sa probinsya ni Lolo, milang naktipon ang kapitbahay at pamilya ipang maktiwang at makwentihan. Nakinitiba ang habang ito, may biglang tensaw na naramdaman ng lahat, at inti-inting nakbago ang hangin ng kasiyahan. Habang imahos ang kainiman at limalalim ang kwento, napansin namin na may isa sa mga bisita na hindi na nakpakita matapos ang dilim ng gabi. Siya ay isang batang baba na kilala sa barayo at madalas siyang nakikilahok sa mga kainiman. Nahinit sa habang yun nang biglang nawala siya, naktilot ito ang kaba at panghamba sa amin. Nahanap kami sa paligid ng bahay at sa kahibatan malapit ito, nahinit wala kaming natakbiang bakas. Ang tao ay nagsimilang makbilanghan tungkol sa mga kwentong aswang na baka siya ang kanilang biktima. Ang gabi ay napinong takot at ang sayan kainiman ay napalitan ng pagkabala. Nang sa minut na gabi, habang naklalakad kami pawimila sa isang maliit na pagtitipon, may nakita kaming anino na mabilis na humalaf sa gilid ng kahibatan. Hindi namin ito matiyak, nahinit ang itsura nito ay tila hindi pangkaraniwan, ang bilis, ang anayo, at ang pakiwas nito sa ilaw ay nakpatingkat sa aming takot. Sa panahong yun, nagsimula nang maktida ang ilan sa amin na may tinainhang aswang na humakala sa paligid ng probinsya ni Lolo. Ang matatanda ay nakpasaya na mag-ingat at maghanda sa posibleng panganib. Ang inang pakikipagsapalaran na ito ay naksobang pagsibok sa aming lakas ng loob. Pinilit naming iwag magpapekto sa takot, nahinit alam naming hindi na ito basta alamat lamang. May mga nilalang na naktatago sa dilim, nakahanap ng pagkakataong galian ang aming kapayapaan. Dito rin namin naunawa na ang kainiman na dati ay isang masayang pagtitipon ay maaaring maging similang isang malalim na laban sa pagitan ng tao at mga nilalang na hindi nakikita ng hinit maripok na bahaging aming paniniwala. Nang malaman ng buong barayo ang mga nangyayaring kakaiba, nagsimilang mag-organisa si Lolo at ang mga matatanda ipang harapin ang bantang aswang. Hindi na ito simpleng alamat lamang, isang seryosong panganib na kailangang labanan ipang maprotektahan ang pamilya at ang buong komunidad. Ang tao ay naktipon-tipon sa gitna ng barayo ipang pag-isapan ang hakbang na dapat gawin. Ipinakita ni Lolo ang sinanang pananghalang na kinakamit noon pawang, asin, kris, at iba pang ritual na ipinamanan kanilang ninino. Tinira niya kami kung paano ito gamitin ng tama ipang mapigilan ang nilalang. Naglakay ang taong bawang sa mga bintana at pintuan kanilang bahay, nagsinuh mga kawayang may apoy sa paligid ipang takitin ang mga aswang, at nagsakawang mga panalangin at dasal bilang kalasah laban sa mga dilim na pwisyo. Ang bawat tahanan ay naging isang maliit na kitang pananampalataya at tapang. Hindi rin nakaligtaan ni Lolo ang pagtutiro sa amin tungkol sa kaalahan pagkakaisa. Ang laban sa aswang ay laban ng buong komunidad, hindi pwedeng mag-isa lamang. Dapat magtilanghan ang bawat isa, magpantay sa hobby at magbigayng babala kapag may nakita o naramdaman na kakaiba. Isang hobby nang pinakamaigpit ang laban, nakakita kaming mga anino na naglalakat sa paligid ng barayo. Mabilis ang kilos ng mga tao, dala ang mga pananghalang na kakamitan. May mga engay na narinig, hining mga hayop, ikong hangin at tila mga buses ng nilalang na hindi namin may paliwanag.
Sa tulong ni Lulu at mga matatanda, nakawa naming mapalayas ang ilang aswang na naktatangkang limapit sa aming tanan. Hindi naking madali ang laban, nginit ang topang, pananalig at pakakaysa ang aming naking sandata. Ang araw na iyon ay pinungtakot, pakabalisa, nginit higit sa lahat ay aral. Natutinan naming iwag malitan ang alamat at paniniwalang aming kaninino, dahil may mga bagay na hindi natin nakikita nginit may malakas na epekto sa ating bihay. Matapos ang kasarayan panghayari at laban sa aswang, naging malinaw sa amin ang kahalagahan, tradisyon at pananalig na ibinahagi ni Lulu. Hindi lamang ito mga kwentong panlibang, ito ay makakabay sa bihay at proteksyon laban sa mga pagsubok. Sa bawat kainiman, natutinan namin na ang pagtitipon ay hindi lang para maksaya kundi para makpalakas ng samahan at pananampalataya. Ang kwento ni Lulu ay nagsisilbing paalala na ang bawat henerasyon ay may responsibilidad na panatilihin ang kultura at ipasa ang mga aral sa mga susunod na salanlay. Malaki ang epektong pagkakaisa sa barayo. Nang magsama-sama kami, naging matatak kami laban sa mga panganib. Ang pagtutulungan, pagtadaman at pagtitiwala ay nagbigayang lakas na harapin ang kanilalang na dati ay inakala namin katang isip lamang. Natutinan din namin na ang pananampalataya sa Diyos ang pinakamalakang sandata laban sa dilim. Ang panalangin at ritual ay hindi lamang tradisyon kundi tutuwing kalasak sa espiritual na pakikipaklaban. Si Lulu ay naging halaging aming komunidad, isang tagapagtiro, tagapanghalaga at gabay sa gitnang inos. Ang kanayang mga kwento ay naging ilaw na nagbigay liwanag sa aming landas, lalo na sa mga oras ng kadiliman at takot. Sa pagtatapos ng lahat, ang kainiman ni Lulu ay naging simbolong pag-asa at lakas. Sa kabilang mga pagsubok, nanatili ang aming samahan at ang aming paniniwala sa kabutihan at proteksyon ng ating kultura. At tapos ang lahat ng nangyari sa aming probinsya ni Lulu, napagtanto namin na ang kainiman ay hindi lamang isang okasyon para sa kasiyahan, ito ay isang malakang bahaging aming bihay at kultura. Sa kabilang mga panghamba at pagsubok, ang pagtitipon ay patuloy na isinasagawa bilang pagpapaalala sa mga aral na aming natutinan. Ang kabataan na dati ay natatakot sa mga kwentong aswang ay inti-inting naging bigas ang isipan at peso sa kahalagahan ng mga alamat. Sa tulong ni Lulu na siyang patuloy na nagbahaging kanayang kaalaman, natutinan nila kung paano harapin ang takot gamit ang pananampalataya, pagkakaisa at paghalang sa tradisyon. Nagpatuloy ang ritual at panalangin sa bawat kainiman bilang paraan ng proteksyon at pagpapatibayang aming samahan. Ang komunidad ay naging mas matatag at ang mga tao ay nagkaroon mas malalim na pag-inawa sa kahalagahan ng kultura at espiritualidad. Naging inspirasyon si Lulu sa mga susunod na henerasyon. Ang kanayang mga kwento ay naging bahaging kanilang pagkatao na nag-ignay sa kanila sa kanilang mga ninino at sa kanilang pinagmilan. Sa huli, ang kwentong imahandang kainiman sa probinsya ni Lulu ay hindi lamang tungkol sa mga alamat at aswang, kundi tungkol sa lakas ng pamilya, pagkakaisa ng komunidad, at ang di matitinak na pananalig sa kabilang lahat ng pagsubok. Ang aming probinsya ay patuloy na naglalakat sa landas ng tradisyon, handang harapin ang animang hamon at may pag-asa na ang kinabukasan ay magiging maliwanag para sa lahat. 14.